Compostela Valley is also up for rechecking. The president placed the entire island of Luzon on lockdown in mid-March. The move suspended public transportation, shut down schools and malls, and placed residents under strict orders to stay home. All other provinces that are not under ECQ until May 15 will be placed under General Community Quarantine or GCQ, which Roque describes as the new normal. This means employees in low-risk industries can work in phases. Persons aged 0 to 20 years old and those 60 years old and above, as well as people with high health risks, must stay home too. Non-leisure stores in malls will be allowed to open. Non-workers can go out to buy essential goods, while public transportation will be permitted to operate but at a reduced capacity. LGUs shall also enforce night curfew for non-workers, while the cash subsidy originally intended for GCQ areas will be reprioritized for residents in ECQ places. Higher educational institutions should finish classes and give credits to students. Priority construction projects will resume subject to the guidelines to be issued by the DPWH. Seaports and airports may operate to keep the flow of goods going. The president opened his address by lambasting the New People's Army for allegedly attacking soldiers who are bringing cash aid to far-flung areas. The president threatened to declare martial law if, and we quote, lawlessness persists. Meanwhile, Finance Secretary Sonny Dominguez says the government has shelled out over 350 billion pesos for COVID-19 measures. The chief executive then slammed former Senator Antonio Trillanes IV, who has been picking on the government for not spending enough during the pandemic. Walang alam na ito si Trillanes. Nagsasalita ng trillion ng hangin. Trillion of cubic meters of air in your head. And it is too tight. That is why para kang buang sa salita ka ng trillion. Batukan mo raw ako? Sabihin ko sa driver ko, sampalin ka. Ang driver ko lang, utosan ko, kaya handyan ka lang. Ang tingin ko sa iyo, ka-level mo, driver. The president then appealed to the public to sit still, stay at home, and wait until a vaccine becomes available. In line with this, the president raised the reward for any Filipino who can invent a COVID-19 vaccine. From 10 million pesos, the president says he will give 50 million pesos, up to 100 million pesos if the vaccine satisfies him. I'm raising the bounty to 50 million. Basta ako ngayon, 50 million ako. Kung ang Pilipino makakuha ng, yung alam ng Amerikano, yung mga puti, yung sa Europe, alam rin ng Pilipino yan. So, pabilisan lang yan. For now, cabinet secretaries reminded the public to refrain from panic buying or hoarding. They promised that the country is not running out of food. Hindi tayo magkaka-shortage, kaya pinapaalala natin sa taong bayan na huwag magpapanik dahil kahit ho naka-enhanced community quarantine, ay napakadami ho nating pagkain. Overall, mayroon tayong sapat po na pagkain. Yung initial days lang, yung mayroon mga sobrang maigpit sa kanayunan, mas lalo sa barangay na nag-checkpoint. So doon tayo nagka-prone a little problem. But over this time now, hanggang ngayon na ay okay na po yung food supplies, yung movement. Kasi simulat sa pool naman, ang ITF ay nagsabi na there is unhampered movement ng mga cargoes, both food and non-food. And finally, the president admitted that government agencies need more funding to provide assistance and services related to COVID-19. But the chief executive says his hands are tied. Ako ho, dependent ako sa Congress. Itong Congress, especially yung lower house, ika nga sa English, the whole, the purse. Ibig sabihin,
Hindi ako makagastos ng pera hanggang hindi sabihin ng House, then approval by the Senate, pero manggaling talaga sa House na sige, bigyan ka namin ng 300 billion na hangin para magamit mo. Yung 300 million, kukolektahin pa po yan. Wala kong ready money. Sabi mo nandyan. When we return, the health department enrolls some 500 patients into a global clinical trial for the coronavirus cure. That story and more when the special coverage of the coronavirus crisis returns. For now, we will throw you back to the palace briefing on the COVID-19 crisis. Tarlac at Zambales. Sa Tarlac at Zambales, pwede rin pong magbago by April 30. Ang mga probinsya ng Batangas, Cavite, Laguna, Rizal, Quezon, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, Albay, Catanduanes. Ang Antique at Iloilo po ay for rechecking. Ang Aklan at Capiz, bagamat moderate po ang classification nila, kasama pa rin sa lugar na mapapasailalim sa ECQ at mamaya po siguro si Yusek Vergere mag-i-explain kung bakit. Ang Cebu at ang Cebu City po is kasama rin, pero this is subject for rechecking. At sa Mindanao naman po, Davao del Norte, Davao City ay rinikomendat, inapruba ng Presidente na mapasailalim pa sa ECQ hanggang May 15. Ang Davao de Oro kasama rin po, bagamat this is subject to rechecking. Lahat po ng mga ibang probinsya ay either classified as low, moderate, or moderate. Lahat po ng hindi ko binasa ay mapapasailalim po sa GCQ or General Community Quarantine. Ang mga rekomendasyon po para dun sa mga GCQ areas, uulitin ko po, epektibo lang po ito pagdating ng Mayo 1. Pwede na magtrabaho ang mga manggagawa sa Sector 1, 2, and 3. I-explain po ni Secretary Anyo siguro kung ano yung Category 1, 2, and 3 at saka ni Secretary Chua. Yung mga bata po, 0 to 20, at saka yung mga matatanda, 60 and up, ay kinakailangan pa rin manatili sa kanilang mga tahanan. Pwede pong magbukas ang mall, pero limited po ang operasyon. Mamaya po, babanggitin ko kung ano lang yung mga po pwedeng mag-operate sa mga malls doon sa mga areas na mapapasailalim sa GCQ effective May 1. Aalaw na po ang mga priority and essential construction projects, pero dito lang po ito sa mga GCQ area. Allow non-workers to go out to buy goods and services except those pertaining to sector category 4, leisure and kids. Allow some public transport modes to operate at reduced capacity. LGU to enforce curfew at night for non-workers. Now, for GCQ areas, consider reprioritizing the SAP cash subsidy towards ECQ areas. Ito po ay lilinawin ni Kalihim Anyo, no? For GCQ areas, consider allowing the higher educational institution school year to finish and to give credentials to students. For ECQ and GCQ areas, open all airports and seaports for movement of goods only. Wala pa rin pong commercial flights. Sa mga areas na papapasailalim sa GCQ, ulitin ko po, epektibo lang ito sa Mayo 1 at para lang doon sa mga lugar na hindi na po mapapasailalim sa ECQ, pwede na pong magbukas hanggang 100% ang
You're still watching the special coverage of the coronavirus crisis using the combined forces of News 5 and Signal TV's One News, Radio 5, and 1PH. The Philippines is taking part in a global clinical trial headed by the World Health Organization. Called the Solidarity Trial, the program will compare treatment modalities being employed by different countries to find out which drugs slow the progress or the progression of COVID-19 or improve the patient's chances of survival. The health department has enrolled some 500 patients from 20 hospitals nationwide into the program. The patients will undergo different treatment modalities or methods. Drugs that will be used have been deemed safe by the Food and Drug Administration. The WHO will be sending different drugs for the trial. While waiting for those, the DOH will be using what's available in the country. Other than the WHO-led Solidarity Trial, the Philippine health experts will also be conducting clinical trials by Avigan, produced by Fuji Films Group's Toyama Chemical. The drug is used to treat influenza. It also took part in clinical trials against the Ebola virus disease. Japanese Prime Minister Shinzo Abe has been touting the drug's efficacy in helping alleviate symptoms of the coronavirus infection. With more and more medical workers getting infected with the coronavirus, the health department says it is going to need a lot more doctors, nurses, and other health professionals in the next few days. The DOH is hoping to hire around 15,000 additional staff who will be assigned to referral hospitals to fight COVID-19. The problem is, the department says it does not have enough money for mass hiring. Currently, the budget has room for less than 900 new hires. Health Undersecretary Maria Rosario Vergere says 7 facilities have already requested for additional workers. Families who lost their homes to fire in Happyland, Tondo last Saturday were finally able to smile once more after receiving relief operations sent by the MVP group of companies. Patricia Mangune with the story. Various foundations under the MVP group of companies have joined forces to provide relief packs to about 1,500 families of Barangay 105 in Happyland, Tondo, Manila. Nagsani buwersa sa MVP Group, kasama na dito ang Metro Pacific Foundation, One Meralco, Maynilad, Alagang Kapatid Foundation, at saka ang Makati Med. At lahat po ng ni-request ni Father Dodong ay binigay namin, mga banig, kumot, pagkain, tubig, at saka hygiene kit. Their homes were reduced to ashes last Saturday after fire razed the community. The fire victims are temporarily staying in evacuation sites like the San Pablo Apostol Parish Church. To prevent overcrowding, only one representative from each family lined up to present the family card and claim the relief packs. Nakikipag-coordinate sa parish para at least orderly distribution. As you can see, kinukuha na lang nila eh. As much as possible, wala nang hand-to-hand na transfer. With a huge number of people, Parish Social Communications Officer Jaime Renz Resurreccion admits it's a challenge to maintain social distancing. We are doing our best in order to maintain social distancing in coordination with barangay. However, because of the surge of the people, ang dami kasi talagang tao eh. Nahihirapan kami na ma-maintain ito. Actually, isa yan sa mga concern. Good thing na dito sa Barangay 105 and 100, wala pang COVID cases. Despite the challenges they're currently facing, victims are thankful that at least they have a roof over their heads. Sobrang pagod, tapos di na namin alam kung anong gagawin namin eh, kung saan kami magsisimula. Kasi siyempre kahit papano, naiisip pa rin namin yung mga pundar namin na kahit ganito lang ang kalagayan namin, nakaipon pa rin kami ng gamit namin. Pero hindi na namin maibalik, nai-imagine na lang namin, kaya wala na kami magawa, sayang. Safety po kami dito kasi nasa simbahan po kami. They're grateful for the donations they received. They're also looking forward to rebuilding their homes. Sa mga tumulong po sa amin, maraming salamat kahit papano. Kahit ganito kami, nasunugan kami, may grasyang dumating sa amin. Kulang na lang po sa amin yung kahoy, pako, tsaka yero para magpapatayo na kami ng bahay namin. Yan lang sana pong hiling namin. Matulungan po kami na
makapagpagawa ng bahay. Kahit yero pako lang sana. Yan yung hiling namin. Salamat po. Thank you po. For News 5, Patricia Mangune. We are One News. That's the latest on the enhanced and expanded community quarantine in Luzon. For more updates, follow News 5, the Philippine Star, and Business World Online. We throw you back to Malacanang for the briefing on the extension of the ECQ. I'm Ed Lingao. We are One News. Yung kagamitan sa hospital, kung mayroon po tayong ICU, ventilator, or isolation. At itong dalawa, importante. Kasi pwedeng kunti lang yung kaso sa probinsya, pero wala naman sapat na kagamitan sa hospital na hindi magagamit. Ibig sabihin, yung may sakit, hindi mabibigyan ng care at baka ito ay kumalat. So, based on this, na-determine po namin, base sa data as of kahapon, kung ang probinsya ba ay red, orange, yellow, or green. So, kung red po, ang ibig sabihin niyan ay acceleration. Ibig sabihin, lumalala or malala pa rin ang situation. Either maraming kaso ng COVID o kulang or hindi sapat ang hospital equipment. Kasi like in NCR, medyo puno na po ang ICU natin at ating mga isolation beds. Kung orange naman or yellow, ito ay deceleration or initiation. Ibig sabihin, hindi pa nag-outbreak or pababa na, galing na sa outbreak. At yung pangatlo po, yung yellow, yung green, ay ito yung recognition and preparation. Pwedeng isa lang yung kaso or wala at kailangan maghanda. So base dito ay ang proposal namin na tinanggap ng ating Pangulo, yung mga red ay ECQ pa rin, extended by 2 weeks. Kung orange or yellow, pwede na po pumunta sa GCQ starting May 1. Hindi po starting today, starting May 1. Pero meron po tayong restriction. Yung mga kabataan, yung mga matatanda ay hindi po pwede lumabas kasi sila ay maaring magkasakit or mag-transmit ng virus. At sa sector, mayroon restrictions din tayo. Yung mga essential lang or yung mga hindi for leisure. Mamaya pwede kong paliwanag yan. Tapos, yung mga low risk na yellow, na green, ang suggestion po namin, GCQ muna sila, pero kung tuloy-tuloy yung improvement, walang deterioration, ay pwede nang mag-relax starting May 16. So yan po ang ibig sabihin ng ating decision-making framework na base sa siyensya at sa datos. Siguro kay Secretary Anyo, no? Anong ibig sabihin dito sa graph nito ng LGU Epidemic Response Framework? Ito yung in-explain kanina ni Secretary Calchua, kung saan yung pinagsama nila yung case doubling rate at saka yung pag-responde ng critical care utilization and management ng LGUs. Meaning to say, this fight is actually later on because this is the new normal. Talagang ating LGU talaga ang haharap dito kasi meron tayong sinasabing kung magkakaroon ng surge or second surge, no? So dapat ang kailangan ng ating mga LGUs makapag-prepare. Kaya nga in preparation also, in line with the National COVID Task Force, meron tayong mga provincial, city and municipal task force. At sila ay magre-responde, no? Kung katulad ng ginagawa ng National COVID Task Force, sila yung in charge sa contact tracing, sa testing, patient management and monitoring, kung sino ilalagay sa isolation facilities, sino ang i-refer sa COVID hospital, at even the reintegration. Kailangan, pagkatapos gumaling yung pasyente, may psychosocialing, at i-prepare sila para makabalik sa community. At yung logistics and resources sa team naman nila, ito naman ang mag-i-ensure na dapat merong enough PPEs, merong maintenance ng mga isolation facilities, at para sa level ng ating LGU ay responsive sila. Now, siguro po si Sec Galvez, no? Unang-una po, para maintindihan ng ordinaryong mamamayan, no? Kung pag-aaralan nila, no, at sa simpleng lengguwahe, ano pong sasabihin nila na naging layman's explanation, no? Bakit kayo nag-decide, for instance, na sa Metro Manila ipatuloy ang ECQ? Ang nakikita natin sa Metro Manila, pinagpatuloy pa rin natin yung ECQ dahil nakita natin sa criteria na nandun pa rin yung doubling time at saka acceleration in some other areas.
Hindi natin pwede kasing hati-hatiin yung, yung NCR na kunyari, for example, ang Quezon City is mataas, ang Manila. Kailangan po isama-sama sila na as a region considering that contiguous yung mga areas at saka nakita natin na ang Metro Manila talaga is tinatawag na dense populated areas. Very talaga yun, very critical. And then also, ang ano po natin, tinitingnan din po natin yung capacity natin na mag-testing at the same time, yung ating capability to have yung natawag nating quarantine areas. In terms of these parameters, yung minimum health standard, nakikita namin nagko-cope naman yung yung Metro Manila. But I believe yung nakikita natin kasi yung case, ang epicenter talaga ng COVID-19 is nandito sa Metro Manila. But I hope that the trend will improve in the near future. That's why we are trying to ramp up yung testing and also yung mga capacity natin sa quarantine areas so that we can improve the cases in Metro Manila. So yung sa natin, sa simpleng natin, titingnan po natin talaga yung dynamics ng outbreak. Kung talaga nakita natin na talagang marami yung nakita natin sa NCR na napakataas ng level ng affectation, at the same time nakita natin na napakabilis ng pag-doubling time niya. So yun ang simpleng explanation na yung mga areas na talagang nakita natin yung Region 4, Region 3 at saka NCR, sila po ang pinakamataas ang level ng affectation. So kailangan po natin na makontrol through the maintenance of the ECQ. Tama ba ho ako kung sasabihin natin na ang desisyon na manatili ang ECQ sa mga areas gaya ng Metro Manila ay nakabase po doon sa bilis ng pagkalat at doon sa abilidad ng ating health sector na magbigay ng serbisyong medikal para doon sa mga magkakasakit? Tama ba hong conclusion yan? Opo, yun po dalawang main consideration po talaga. Yung tinatawag natin na yung cases ng new cases, at the same time yung rate of death at saka yung tinatawag natin yung capacity ng mga hospital natin to cope with the increasing cases of COVID. Now, Yusek Vergere, para malinaw lang, no? Ano ho uli itong critical care utilization rate? Ano yung mga dapat paghandaan natin, no, para maging GCQ na rin yung mga nasa ECQ? In other words, hanggang Mayo 15, ano yung dapat nating buksan o i-procure at magkaroon bago tayo magkaroon ng kumpiyansa na makakapagbigay tayo ng serbisyong medikal sa mga pwedeng magkasakit? Yes, sir. Ang critical care utilization rate po is a proxy indicator o ito po ay nagre-representa ng kakayanan po at kapasidad ng ating health system para makakope po tayo dito po sa ating sitwasyon sa COVID. So what would be the components of this critical care utilization rate? Unang-una po syempre yung ating mga beds sa ating mga ospital ngayon, kung tayo ay makaka-accommodate with this much number of people na sinasabi natin sa estimates natin. Pangalawa, syempre, pag sinabi po natin critical care, yan po bang mga pasilidad natin, meron po ba tayong number of ICU beds which can accommodate this estimated number of cases that would be critical in this certain time? Pangalawa, meron po ba tayong mga equipments na importante katulad po ng mga ventilators, mga BiPAP machines, and of course, pangatlo po, kung meron po tayo ng mga gamot na sinasabi natin pwede nating gamitin para sa COVID like the off-label drugs that we are using. So these are all the components po and of course, health human resources would be very important. Yung mga tao po, mga doktor, nurse, and all of this medical staff who's going to take care of the patient. So these are the components of a critical care. The utilization of this critical care would be very, very important kasi makikita po natin dito kung tayo ay makakaagapay o hindi tayo makakaagapay pag dumating po yung sitwasyon na ito sa ating bansa. Yusek, nagtatanong po siguro yung mga taga Metro Manila, Cebu, Davao na mapapasailalim pa sa ECQ. So kinakailangan tignan ilan ng bed capacity natin sa critical care. May hakbang ba ho tayong ginawa para magkaroon ng mas maraming bed capacity sa critical care? Ang isa pang tanong po, yung mga ventilators, ilan na ba ho ventilators natin? Ilan ang kailangan? Yung mga PPEs, ilan ang kailangan natin? Ilan ang meron tayo? Ano pong update sa DOH pagdating dyan?
So, meron na ho tayong ginagawa. Sa simula't simula pa lang ay nag-designate na po tayo ng COVID referral hospitals. Ito ay naglalayon para doon natin dalhin lahat ng ating mga pasyente for COVID, and the other hospitals would be freed up para mo naman po sa non-COVID patients natin. Dito po sa COVID referral hospitals natin, we are expanding the ICU capacity ng ating mga ospital. Although lahat naman po ng ating mga tertiary hospitals and even some secondary hospitals, meron pong mga ICU yan. Ginagawa ho natin, sinusuportahan ho natin ang ating mga ospital ngayon sa pagbibigay ng mga equipments, katulad po ng ventilators. Meron na po tayong naibigay na proposal, no, for budget and for procurement of this ventilator so that we can provide to as many facilities as we can. Ito naman po mga PPEs na ito, dati po salat na salat tayo, ngayon po nagkaroon ng procurement ang ating gobyerno kung saan dumating na po yung nagka-procurement tayo ng 900,000 PPEs at dumadating po ito in tranches sa atin linggo-linggo, nakakapagpamigay na tayo sa ating iba't ibang mga facilities. Meron na rin po tayong locally produced PPEs na pinangunahan po ng DTI at Bureau of Investments. Kasama rin po ang DOH, kasama ang PGH, kung saan magpo-produce na po sila, nag-umpisa na ng production at makakapagbigay na rin po sa ating ibang pasilidad. So bukod po doon, marami pa rin hong mga iba't ibang facilities na ating tinatayo para masuportahan naman po itong ating mga ospital, katulad ng community isolation facilities, para ma-disaggregate po natin or ma-segregate ang patients, no, into those mild and asymptomatic and those critical, para hindi naman masyadong mabigatan ang ating mga ospital. Now, Secretary Anyo, yung presidente po natin sa yung kanyang mensahe sa kababayan natin kahapon at nung isa pa niyang talumpati, dalawa po ang concern niya, no? Doon sa pag-i-implement ng ECQ at yung nagiging hadlang po ang New People's Army, CPP, NPA, no? Ano pong hakbang na ginagawa na natin dahil meron na tayong mga instances na ang CPP, NPA ina-ambush, kinukuha yung mga ayuda na para sana sa ating mga kababayan. Ano po ang mga steps to be taken at anong mensahe natin sa LGUs na apektado ng pagnakaw ng ayuda ng gobyerno sa panig po ng CPP, NPA? Well, unang-una ay nagbigay na ng utos ang ating Pangulo na despite our crisis, kailangan bantayan natin ang seguridad at kailangan ay tuloy-tuloy yung ating National Task Force to End the Local Communist Armed Conflict. Meron tayong mga regional task forces. Kung matatanda mo, ay nag-declare tayo ng unilateral ceasefire at ito ay nag-lapse na. Kaya ito naman ay kailangang ituloy-tuloy na natin din ang pagtugon sa mga nangangailangan dito sa ating kanayunan na kung saan ay nagkakaroon ng mga atrocities, kasama na rin yung ginagawang pag-aambo sa ating mga tropa. Bagamat marami tayong tropa na i-deploy para masigurado nating maayos yung quarantine at pag-control sa mga checkpoints, pakikilusin din natin yung ating mga field units, ang ating SAP, ang ating Regional Mobile Forces, at ang Armed Forces of the Philippines naman, para siguraduhin mayroon tayong sapat na puwersa habulin itong mga nanggugulo na to, New People's Army, terrorist, and even mga organized crime group. So makakaasa yung ating mga kababayan na tayo ay sisiguro din natin ang kaligtasan ng lahat sa panahon ng krisis na ito. Si Secretary Galvez po, no, ang sabi po ng Pangulo para doon sa mga pasaway, he will not hesitate na ang militar daw po ay o-orderan niya na magpatupad din ng ECQ. No? Ngayon pong magkakaroon ng 2 weeks extension sa ECQ hanggang May 15. Ano pong hakbang na gagawin natin? Paano po natin gagamitin ang hukbong sandatahan para sa pag-i-implement nitong ECQ hanggang Mayo 15? Nag-order na po ang ating mahal na Secretary of National Defense na magdagdag ng additional tropa dito sa NCR. In fact, mayroong more or less na 2,000 na po na dinagdag. At ang ating pong Joint Task Force NCR na nakasign po dito, si General Luna, ay nakipag-coordinate na po sa ating MMDA in order to enforce strictly yung ating ECQ. So ngayon po, maganda po ang mga deployments natin. Tinutulungan po natin ng ating PNP, though the PNP still remains the primary enforcer. Ang ginagawa po ng ating mga military ay nagsusupport po sa ating PNP. Kay Secretary Chua, no? Sir,
Meron po kasing batas na nagsasabi na ang opening ng classes dapat Hunyo hanggang Agosto, no? Pero ang rekomendasyon po ng IATF, ang pinakamaagang pagbukas ng klase ay sa Setyembre. Paano po ito, Sec? Well, actually, gusto ko po i-clarify na tama po, may batas po. At yung na-present po kanina ay for consideration lamang kasi yan po ang lumalabas sa ating health study. Pero ang gusto pong iparating ng DepEd ay magpe-present pa po sila sa IATF ng kanilang recommendation para sumunod po tayo sa batas. Anyway po, hanggang end of August pwede naman po. So, hintayin na lang po natin ang DepEd para mag-present at yung IATF magsasabi kung policy na po. So, ibig sabihin, the recommendation is the earliest is September but subject to compliance with the law and the recommendation of DepEd. So, malinaw po yun. No? Now, siguro po, bubuksan ko na ang floor for questions sa ating mga kasama sa Malacanang Press Corps. Una po, by Skype, si Maricel Halili ng TV5. Pakisabi po ang question ninyo at kung sinong gusto nyong sumagot sa inyong question. Okay, magandang hapon po sa inyo, sirs and ma'am. For USEC, ano po, clarification lang. Secretary Anyo. Earlier, Secretary Roque mentioned that under the general community quarantine, workers under sectors 1, 2, and 3 will be allowed to work. Sino-sino po yung mga workers na tinutukoy dito sa sectors 1, 2, and 3? And also, na-mention din po kanina na papayagan yung mga non-workers to go out to buy goods and services except those pertaining to sector category 4. What does category 4 mean po? Kanina ay na-enumerate naman ni Secretary Roque yung mga tinatawag natin na sa category 1. Actually, itong category 1 ay nagpa-function ito kahit sa ECQ, limited workforce nga lang. Pero ngayon, pwede na silang 100%. Agriculture, fishery, and forestry, sa mga food manufacturing and entire supply chain, kasama pati packaging, raw materials, and others. Sa food retail, no, like supermarket, private and public market, restaurants for take-out and delivery only, healthcare, kasama yung hospitals, clinic, drugstores, logistics, water, energy, internet, telecoms, and media. So 100% pwede na magtrabaho yan sa under ng GCQ. Sa category 2 naman, hanggang 50 to 100% ay pwedeng payagan, no, magbukas. Other manufacturing like electronics and exports, e-commerce and delivery for essential and non-essential items, repair and maintenance services, housing and office services. Doon naman sa tinatawag natin category 3, 50% on-site and 50% work from home. Ito na yung mga financial services, BPO, other non-leisure, wholesale and retail trade, and other non-leisure services. Dati kasi skeletal lang talaga yung ni-require natin dito. At ito, yung category 4, ito yung tinatawag natin na mga non-essentials like kasi hindi siya related sa health at saka sa food. Ito na yung mga school institutions, leisure, amusement, and gaming and fitness industries, kid industry, tourism, kasama na rin dito sa all gatherings, religious and conferences. Yung pagbukas ng mall, sa GCQ, pwede nang i-open to, pero limited opening lang. At yung sa mga construction naman, pwede na rin buksan ito, pero kailangan i-consider mo yung minimum health standards at saka yung importance ng construction. Kasi ang gusto natin sana dito yung mga related sa mga water, severages, essentials pa rin. Ito yung mga priorities natin. Services. Maricel, may dadagdag ata si Secretary Chua. Yes, sir. Secretary Chua. Yes, si Sec Anyo, maganda naman po yung pagpaliwanag niya. So, ang dadagdag ko lang po ay kailangan po sumunod muna sa minimum health standard. Ito ay, let's say sa malls, maglalabas po ang DTI ng guidelines, maglalabas yung DOH ng health guidelines. Dapat sundan to. Kung hindi masundan, hindi po pwede magbukas kasi yung safety and health ang priority natin. So lahat po yan subject to following the minimum health standards. For Secretary Roque po or Secretary Galvez, kasi po earlier Secretary Roque also mentioned na yung mga special amelioration funds ay isi-shift from
those na sakop po ng enhanced community quarantine. I mean, yun yung magiging priority. Pero ano po yung plano natin considering na based po dun sa report ni President Duterte last Monday sa Congress, it seems na nasa around 5 million out of 18 million families pa lamang po yung nakakatanggap ng amelioration fund. So how do we plan to deal with this, sir, considering na malapit na rin po matapos yung ECQ in some areas by April 30? Secretary Galvez? Secretary Anyo will answer that. Unang-una, tuloy-tuloy ang rollout ng ating SAP sa iba't ibang LGUs. No? Actually, ang bola ay nasa LGU na kasi more than 91% na ang na-download na pondo at ang ating LGUs dapat within 4 days ay makandak niya o magawa niya yung payout. No? Bagamat mabagal sa ngayon kasi ito ay first time talaga, pero ngayon na nasa LGU na yung mga pera, ay sisiguraduhin namin na makapag-comply sila. Ngayon, yung mga hindi nakatanggap o yung mga na-left out, sinasabi natin, kasama din na isasubmit ng LGU itong mga pangalan na ito para ito ay isasubmit sa DSWD at ito ay babayaran natin. Babalikan natin to. Wala talagang maiiwan dyan. Lalo na ngayon na nagkaroon na tayo ng panibagong guidelines from the President, yung inapprove niya, na piling-pili na lang yung mga magiging ECQ natin, mas lalo mapapagtibay natin ang pagsuporta sa mga LGUs na ito at mga regions na ito. Now, gusto lang natin siguraduhin na malaman ng madla na yung mga hindi talaga nabayaran, lalo na dito sa Luzon, babalikan natin yon at ibibigay natin yung kanilang amelioration. Secretary Galvez, meron kayong gusto idagdag sa katanungan na yan? I believe nasagot na po ni General Anyo at saka yung amelioration, meron din pong binigay ang DOLE, may binibigay din po ang DA at saka yung DOT at saka yung DTI. In fact, doon nga sa DA, yung mga mga ibang benefits po na sa ASF binigay na po na rin po nila. Nakatanggap po ako ng text na yung kanilang mga benefits sa ASF ay naibigay na rin po ngayon. Yes, Maricel. Sir, panghuli na lamang po, how serious is the President dun sa kanyang statement of declaring martial law? Ano po yung magsisilbing, kumbaga, triggering point for the President to declare him? Well, of course, he mentioned the incidents against NPA. And for the security po doon sa mga areas covered na nung general community quarantine, can we say na mas magiging relax na yung security dun sa areas na yun? Well, siguro sasagot ko yung unang portion ng tanong mo at ililipat ko kay Secretary Galvez yung kasagutan sa pangalawa mong tanong. No? Pero malinaw po ang Presidente, hindi po siya papayag ng mga NPA ay magiging hadlang dun sa pamimigay ng ayuda sa mga taong nangangailangan dahil po sa COVID-19. At gagamitin po niya ang extraordinary power of the Presidency to declare martial law against this group na engage in an act of rebellion against the government. Yan naman po ay legal na basihan para magdeklara ng martial law kung hindi po titigil ang New People's Army. Yung pangalawang katanungan po, Secretary Anyo, yung how serious will implementation be? Yan ba ang tanong mo, Maricel? Opo. Paano po yung magiging implementation natin ng security dun sa mga may under general community quarantine? Mas magiging relax po ba siya? Hindi naman siguro magiging relax, no? Kasi kailangan pa rin bantayan natin na ito ay naisa sa katuparan na according doon sa guidelines natin ng GCQ. Ang pagkakaiba naman talaga dito sa GCQ at saka sa ECQ, talaga sa ECQ ay unang-una, limited lang talaga yung pwedeng lumabas ng bahay, yun lang may mga exemption at yung mga trabaho ay na-stop. Dito naman sa GCQ, babantayan pa rin natin yung mga borders dyan kasi hindi naman po pwede na maglabas-pasok yung mga tao dyan. Remember, sa unang GCQ natin, kahit na yung mga workers na nako-cross ng boundary ay chine-check natin para sigurado, unang-una, ay wala silang symptoms at pangalawa, ay hindi rin magawa yung mga unnecessary na biyahe ng tao na hindi naman kailangan pumunta sa ganitong lugar. Now, anong magiging batayan kung bakit magdi-declare ng martial law? Kapag nagkaroon ng massive public disorder
At kung meron talagang grupo na magte-take advantage, no, katulad ng CPP-NPA, no, nakita nila itong crisis na to ay isang pagkakataon para siraan ng gobyerno at ipagpatuloy yung kanilang revolusyon, yan ay isang kapangyarihan ng Pangulo na pwede niyang gamitin kapag kailangan at nasa panganib ang buhay ng publiko. Sabi nga, if public safety is so required, no? So, meron tayong mga panuntunan na susundin kung kinakailangan talagang dumating sa ganung mga extreme measures. Sa ngayon naman ay kontrolado natin ang mga sitwasyon buo dito sa ECQ at pati doon sa mga lugar na later on ay mapupunta na sa GCQ. Okay, maraming salamat, Maricel. Okay. Maraming salamat po, Sir. Yusek Rocky. Opo, Secretary, update daw po about the disbursement of funds of different agencies. There are reports being released as agencies distributed assistance in the same breath. Many are complaining not to have received any. How sure are we that the funds being released are not following the road of Yolanda? Can the agencies publish their detailed list indicating the amount released? Sino po? Si Secretary Anyo. Apo. Marami tayong mga grievances mechanism na nakalatag mula po sa munisipalidad, sa syudad, sa probinsya. Pati yung ating hotline 888 ay gumagana. Pagka may complaint po tayo tungkol sa local government units, meron to kaming DILG Emergency Operation Center. Lahat po yan ay tinutugunan natin para sigurado na anumang hinaing complaint ay matutugunan natin. Kailangan lang po natin ay ang data o facts at saka yung mga specifics para po immediately yun na kagad ang isosolve natin. Buksan lang po ninyo yung mga website sa ating internet. Madali pong makita yung mga numero at website na yan, pati pictures, ay tutugunan po natin. Importante na ang lahat ng complaint, hinaing na ating mga kababayan ay matugunan sa lalong madaling panahon, lalo na sa krisis na ito, para siguradong hindi na ma-aggravate pa yung kalagayan ng ating mga kababayan. Opo, yung ikalawa Okay, niya Yusef Rocky. how come daw po, may pangalawa po siyang tanong, how come some barangays have 3 or 4 waves of assistance while others have not even gotten one? Well, sabi nga natin, no, nasa LGU na yung mga pera at ngayon ay tinutulak natin sila na mai-comply na at maipamagay yung pera. Yung mga ating provincial, municipal, local government officials naman ay namimigay pa rin ng mga food packs at food ration. Kung matatandaan natin, marami tayong naibigay na pondo sa ating mga local government units katulad ng Bayanihan Grant, yung ating 20% development fund ay pwede rin magamit dito sa COVID fight at saka yung ating calamity fund. Kung meron mang, sabi ko, kung meron tayong complaint ay ibigay sa atin kagad at mag-umasa naman kayo na talagang pinupukpok natin mga LGUs. At alalahan din naman natin, no, napakaraming trabaho ng ating LGUs. Sila rin ay isa sa ating tinatawag ng mga frontliners na nangunguna sa laban na to. Maaaring siguro sa sobrang busy ay nagkapatong-patong, pero para sa atin ay hindi yan dahilan. Kailangan talagang maibigay ang serbisyo sa ating mga kababayan. Si Joyce Balancio ng DZMM. Yes, good afternoon po, Secretary. Sir, pasensya na for asking these details kasi po we need to be very clear and concise sa mga lugar. I just need to clarify some places po for ECQ and GCQ kasi po makaiba yung ibang places natin dun sa naunang PR and then yung kaninang nirelease na very recent lang po. So yung Tarlac, Benguet, Pangasinan, and Zambales, Secretary, lahat po ito ay candidate for ECQ pero i-evaluate pa. Pwede magbago before April 30. Tama po? Tama po yan. Pero tatawagin ko po si Secretary Chua para sagutin yan. Secretary Chua. Salamat po sa tanong. Yung tanong mo maganda at dahil yung datos kasi gumaganda araw-araw, posible kasi na baka pagpalapit na yung April 30, hindi na po sila under the red category. Baka pwede na po sila maging orange.
Ang ibig sabihin kasi nito ay dapat sigurado tayo. Huwag tayo magdedesisyon na hindi po tayo sigurado. Pero ayon sa datos kasi, gumaganda ang mga probinsyang ito, yung mga naka-asterisk na nakita nyo, Benguet, Pangasinan, Tarlac at Zambales. So kung gumanda po sila sa susunod na araw, baka pwede po silang ilipat sa GCQ. Pero kung hindi po nagbago, ay dapat para safe, para sa lahat, ECQ muna. Anyway, alam naman natin ngayon na gumaganda naman ang takbo ng kanilang kalagayan. Sec, siguro in that same line, ano ibig sabihin ng to recheck? Kasi ang Antique, Iloilo, Cebu at Cebu City ay to recheck. Ganito po, yung aming data kasi ay galing sa DOH as of 2 days ago. Meron po kaming nabalitaan kagabi at itong umaga na yung galing po sa LGU na latest ay maganda na rin. So dapat i-check lang natin para sigurado. Kasi hindi po kami magre-recommenda ng isang action na hindi po base sa data. So yan po ang ibig sabihin yan. Well, dahil nailabas na ni Joyce, no, yung sa ano po, sa Aklan at Capiz, moderate, pero bakit po naka-red sila? Magandang tanong yan. Ang ginawa po namin sa Visayas, ayon sa recommendation ng IATF, is to consider the entire island. Kasi pwede pong mas maayos sa Aklan at Capiz, pero yung karatig probinsya, Antique, Iloilo, ay medyo mas mataas yung cases. So, hindi po madaling i-control yan. Kaya ang sa Visayas, ginagawa po natin by island para siguradong ligtas. Anyway po, kung na-recheck na natin ang Antique at Iloilo at ayon sa latest data ay orange sila, yung buong panay pwede na rin i-GCQ. Pero gaya po ng sinabi ko, kami ay magdesisyon base lamang sa data. At kung maganda na po yung data ayon sa latest, pwede pong i-revise yan. Joyce? Sir, last na lang on Mindanao po, no, sa areas na tanong ko. Davao del Norte and Davao City, for extension po ito ng ECQ, and Davao de Oro lang po ang subject for rechecking. Tama po ba? Yan po ang recommendation ng IATF. Na-approve po ni President Duterte? Yes po. Okay po. Dun sa budget po, Secretary Roque, this is for you because you mentioned earlier in an earlier interview na hihingi po ng supplemental budget ang Pangulo sa Kongreso once nag-resume na ang kanilang session. May 4 po ang opening ng session ng Congress. By that time, we are already implementing the extension of the ECQ. Makahabol pa po ba yung supplemental budget just in time when we need it? Well, kampante naman po kami dahil sa napatunayan ng kooperasyon ng ating Kongreso na kung anong kinakailangan natin para labanan ng COVID-19, ibibigay naman po ng Kongreso. Lalong-lalo na babalik na naman sila sa session. Ang balita ko po, dahil nasa ECQ pata ang Metro Manila, kung nasaan ang Kongreso, magkakaroon po sila uli ng virtual session sa mababang kapulungan. How about other sources of fund po? Are we looking at realigning confidential funds or intelligence funds na hawak po ng Office of the President to be used for the COVID response? Ito po kasi ang problema at ito yung sinasabi ng Presidente, no? At nagagalit nga siya dun sa isang kritiko na ang laki daw ng intelligence funds. Pero ang katunayan po niyan, maski may budget for intelligence funds, wala namang koleksyon. Yung budget natin ay para sa taong 2020. Marso pa lang, nagkaroon na tayo ng COVID ECQ, no? At napakalaki na nung ating shortfall sa ating koleksyon sa buwis. Saan ba ho tayo kumukuha ng pondo para pondohan ng pangtao ng budget? Sa buwis, sa customs at ibang kita na galing sa mga GOCC at iba pang kita ng gobyerno. No? So bagamat merong budget na malaki siguro na nakasulat dyan for intelligence funds, ang punto nga nasa ng pera para gastusin. Kaya nga po yung sinasabing intelligence funds, hindi po yan magagamit kung wala rin pera ang kaban ng bayan. No? So yan lang po ang paglilinaw. Kaya nga po ang nasabi kahapon, no, ni Secretary Dominguez, meron pa naman tayong sapat na pera sa ngayon, no? Pero kinakailangan talaga magkaroon ng forward planning dahil hindi natin alam kung hanggang kailan itong problema ng COVID-19. Hanggang walang bakuna, hanggang walang sakit, may problema pa rin tayo at kinakailangan paghandaan. How about po yung pondo natin for build? Kasi di ba po sa general community quarantine, allowed na po yung some infrastructure projects. So hindi po ba gagalawin ang build funds for COVID response? Well, sa ngayon po, yung build funds natin,
kinakailangan magastos pa rin po yan sa build dahil kahit anong mangyari, kinakailangan i-stimulate natin yung economy. No? Ito ay isang pamamaraan para mabalik ang buhay sa ating ekonomiya. No? Pero ganun pa man, no? Depende nga kung ano mangyayari dito sa COVID-19, kung gano'ng katagal ang bakuna ang darating at ang gamot na darating, kung gano'ng karami magkakasakit. Sabi naman ng Presidente, as we go through this COVID-19 crisis, we will be flexible. No? Kung kinakailangan itigil ang ilang infrastructure projects para ibigay na ayuda sa taong bayan, gagawin po niya yan. Okay po, last na lang po from me kasi may mga areas po tayo na from enhanced community quarantine magiging general community quarantine. How are we preparing for yung sinasabi nga nilang second wave? Can I refer the question to Secretary Galvez, please? Nakita natin marami tayong experience sa second wave. Nakita natin noong dati maganda ang response ng Singapore and other countries. At yun nga, nagkaroon po ng tinatawag nating relapse. Ang ano natin po, yung sinasabi po ng WHO, dapat kung mayroon man tayong lifting ng from ECQ to GCQ, kailangan incremental, kailangan phased at saka yung tinatawag na gradual. So, ibig sabihin, yung mapapasa GCQ, kailangan mataas pa rin ang surveillance natin sa gagawin para at least magkaroon po tayo ng tinatawag na laging nandun po ang vigilance. And then, ang ano po natin, doon sa mag-GCQ, dapat i-implement po natin yung minimum health standard. Meaning, ayusin na po natin yung mga LGU sa regional at saka sa provincial, ayusin na po natin ang ating healthcare. Ayusin na po natin ang mga ating testing capability. Ayusin na rin po natin ang ating mga quarantine facilities. Ibig sabihin, dapat hindi po muna tayo mag-relax. Okay, back to Yusek Kraki. Okay, Secretary, from Belia Cariaso ng Bandera, yun daw pong panawagan na palayain ang mga matatanda at may sakit na inmates dahil sa dami na po na natatamaan ng COVID-19. Ano daw po ang posisyon ng government dito? Yung mga pagpapalaya po ng mga convicted, no, sentensyadong mga preso, yan po ay governed by law. No? Meron po tayong batas na nagsasabi kung sino ang qualified for probation and parole. Ang pangako po natin, ang pangako po ni Secretary Maynard Guevara, pabibilisin niya po yung proseso nang sa ganun nga, lahat yung po pwede mag-qualify for probation and parole, mapalaya na nang sa ganun, ma-decongest ang ating mga jails dahil nga po dito sa banta ng COVID-19. Joseph Morong. Yes, sir. Good morning. Good afternoon to you and to the secretaries. My question is for you, Secretary. Ma'am, when we decided the way we decided yesterday, can we talk about the status of the health capacity of NCR? Because I went through some of the reports in April 21, and that indicated mga 30% yung nagagamit doon sa mga allotment. For example, ICU beds, mga hospital beds for ordinary cases. When we decided the way we did yesterday, ano po yung status ng health capacity natin? Lacking ba talaga siya? Pag pinag-usapan natin ng National Capital Region, sir, makikita natin dun sa mga pag-aaral na base dun sa critical care utilization rate, makikita natin na yung use of intensive care units dito sa NCR, nandun na siya sa near nung maximum. Ibig sabihin, gamit na talaga. That's why ang ating risk assessment dito sa atin sa NCR, base sa ating case doubling time at saka base dun sa ating case critical care utilization rate, ay talagang nandun tayo sa red na part. Kasi dun pa lang makikita na natin na yung capacity ay medyo nearing na baka ma-overwhelm tayo pag dumating yung sitwasyon na nandyan na yung mga kaso na ini-estimate natin based on the estimates of our experts. So yun po, dun pa lang po nakita na natin, and it was really something that has pushed the interagency task force to decide na ganito po yung rank ng NCR. All right. Ma'am, related question. We have at least maybe 3 weeks again before May 15. In this period po ba ay mai-improve natin itong situation na to such that we can maybe probably move to a GCQ from an ECQ, NCR? Well, that's the objective, no? Na tayo ay magkaroon ng sapat at handa na health system para sa kung ano man ang darating base sa mga estimasyon at mga modeling na ginagamit. We are already procuring specific equipments para mabigyan natin tugon ng mga pangangailangan ng ating mga pasilidad dito sa National Capital Region. We are trying to arrange our quadranting or the processes whereby patients can have their pathways
para hindi napupuno ang isang ospital o ang mga pribadong ospital at ang mga gobyernong ospital ay hindi naman masyadong puno. So inaayos po natin lahat yan. Hindi tayo magpapatayo ng bagong ospital. Ang gagawin natin, iaayos natin ang proseso, maglalagay tayo ng mga dedicated rooms, dedicated wards para sa ating COVID, and also, importante rin, magde-dedicate din tayo para sa non-COVID. So we cannot build new structures, but we are going to have this rational processes para magkaroon tayo ng mas madami pa. Ma-free up natin yung iba para mas maging dedicated siya para sa COVID, especially for these critically ill patients. All right. Can I address my question, Secretary Roque, to Secretary Galvez or Yes, please. Secretary Anyo? Sirs, just to belabor the point and just to, at the risk of sounding very obvious, yun pong nasa ECQ, status quo tayo. Yung ginagawa natin ngayon, maintain lang yan. Tama? Yes, that's correct. Tama yun. Yung ano yung ginagawa natin ngayon sa ECQ, dahil extended ang ECQ, the same setup ang ating pinapatupad. And then we will couple the ECQ with the massive and aggressive testing. Meron pa tayong tinatawag na 12,000 more or less mga suspected PUIs and PUMs. Yun ang ginagawa po namin ngayon. Nag-usap-usap na po kami nila dyan anyo ng MMDA, ng ating mga director ng DOH, and also yung mga LGUs, na yung lahat ng PUIs and PUMs gagawin naming zero sa NCR. And we believe that pagka once na nagkaroon tayo ng aggressive testing, doon po natin makikita, kasama po yung ating mga private sectors na yung mga workers nila ay matetest din, doon po makikita na pwede na po ma-lift yung condition ng ECQ. Sandali lang, Joseph. Meron lang akong itatanong din sa ating mga kalihim. Paano po yung mandato natin sa DOTR na magsimula na ng protocol para sa mga public transportation, at paano po nating maiintindi ngayon yung deklarasyon ng ating Secretary Tugade na pinag-aaralan yung restoration ng 30% public transportation, just so maintindihan ng publiko po? Una-una, dahil sa decision ng ating Pangulo na i-downgrade na yung maraming areas ng Luzon para maging GCQ, patuloy din ang ginagawa ng mga sectoral policies, lalong-lalo na yung DTI, DOTR, para isubmit sa IATF. Ito yung proposal niya kung ano yung mga bubuksan na public mass transportation, anong klaseng reconfiguration ang gagawin sa upuan. Sa initial recommendation na nakita natin doon ay kasama yung taxi, yung PUB, yung buses, pero yung jeepney ay dahil magkakaharap yung mga nakasakay dyan, ay no-go siya. So antayin natin yung isasubmit ng DOTR para sa proposal niya kung paano yung public and mass transport na bubuksan. Definitely talagang dito sa GCQ kailangan ay magkaroon na tayo ng mga mass transport dyan. Alin at kung paano ang reconfiguration, antayin po natin sa DOTR. Pero dito po sa Metro Manila na magkakaroon ng ECQ hanggang 15 ng Mayo, may posibilidad ba ho na magkaroon ng public transportation until May 15 habang naka-ECQ o wala talaga? Wala. Dito sa ECQ wala. And we will be stricter in our ECQ. Para pagka-stricto tayo at lalo pang bababa, lalong yung tataas yung araw ng doubling rate at makapag-prepare tayo ng healthcare facilities natin, then talagang gusto natin kasi ay buwaba na rin ang Metro Manila at maging GCQ na rin. Pero hanggang hindi pa na-achieve itong mga tinatawag nating parameters, we have to work together to achieve this. Final question, Joseph? Yes, sir. I'm sure napag-usapan po ito dun sa meeting nyo, several times na meeting nyo. Now, sir, in terms of funding, ang unang na-release is ang unang budget was 200 billion. Can you give us a figure ng additional na funds that we will need because we extended up to May 15? Figure, sir. Secretary Galvez, Secretary Anyo? Para sa akin kasi yung 270 billion na naka-allocate for this ay enough pa para sa ating kahit hanggang extension ng May 15. Kasi remember, yung ibinigay ng
Congress ay good for 2 months at ang ibinigay niyang kapangyarihan sa Pangulo ay 3 months. At yung iba pang mga pangangailangan, halimbawa yung DOH, I understand that the S4 54 billion ay ginagawa naman ng paraan ng ating DBM at saka ng Department of Finance. So sabi nga kahapon ng ating mga economic leaders, we still have enough fund to support our fight against COVID. Okay. Maraming salamat, Joseph. Back to Rocky. Okay, from Chris Jose ng Remate, ang desisyon daw po ng pagdating sa ECQ ng May 1st, 2020 ay panatilihin ang ECQ sa NCR, Region 3, Region 4A at lahat ng lugar kung saan mataas po ang banta ng COVID-19 hanggang May 15. Ang tanong po, kaya po ba ng gobyerno na ayudahan ang mga lugar na ito? Saan po kukunin ng pondo para sa ayuda? At para po sa kabatiran ng publiko, ano daw po ang pagkakaiba ng ECQ sa GCQ? Yung pondo na sinasabi natin ay isang gagamitin natin para sa pagpapatupad ng ECQ o yung mga na-extended na ECQ. Ngayon, gusto ko lang dilinawin, ang ginawa nating rekomendasyon na inaprobahan ng Pangulo ay ang national government na ang nag-decide kung ano ang probinsya na extended ng ECQ kasama na ang Visayas at saka Mindanao. So ngayon po, hindi na po pwede na mag-unilateral declaration ang isang local chief executive na ilalagay niya ang isang probinsya sa ECQ. Ito ay kailangang aprobado ng IATF. Hindi po pwede na ang gusto ng isang mayor or gobernador, mag-ECQ ako. Hindi po pwede yun. Kailangan na aprobado ng IATF. At pati sa pagbibigay ng suporta sa SAP ay hindi siya makakatanggap kung ito naman ay hindi sanction o na-allow ng national government. So ano daw ho yung pagkakaiba ng ECQ at GCQ kasama po sa tanong ng ating itong GCQ ay na-enumerate naman natin kung ano na yung mga pwedeng gawin. Marami ng mga pagbabago, maraming na-relax na panuntunan o rules. Katulad na lang, pinakamalaki dyan yung pag-aalaw natin sa mga tao na makapagtrabaho depende sa category ng kanyang work. Ito ay isang malaking pagkakaiba sapagkat dito po sa ating ECQ talagang pinagbawal natin lahat except ang health workers at yung mga konektado sa food supply chain at food production and manufacturing at saka services. Doon po sa general community quarantine ay halos lahat ay binigyan na natin ng option para magbukas except kailangan ay ma-comply niya yung tinatawag natin minimum health standards at sundin yung mga panuntunan doon, yung tinatawag nating by age risk and by geographical at saka by occupation. So susundan lang po dapat yung panuntunan na yan. Sa mga susunod na araw, meron po tayong ibibigay ng mga omnibus rules para susundan ang ating mga LGUs kung ano yung pwede niyang gawin at hindi. Now, si Hannah Sancho ng SMNI on Skype. Pia Gutierrez pala muna on Skype. Hi, sir. Good afternoon. Sir, my question is for anyone from the panel. Question ko lang po yun sa time period ng extension. Why the extension of 15 days and what do we plan to accomplish during this time period po? 15 days, nung una po tayo nagpatupad ng ating enhanced community quarantine, ito po yung pinag-usapan at napagkasunduan na we will be regularly evaluating kung ano man itong mga pinatutupad natin sa ECQ. So ito yung ating pamantayan para makapagsabi tayo na within these 2 weeks that we are giving, kung tayo ay makakapag-desisyon kung ito i-extend o ito tatapusin na. Ano ang ine-expect natin for these next 2 weeks? Tayo ay
binibigyan pa ng mas madaming panahon with these 2 weeks that we are being given para mas maghanda pa. So titignan natin uli kung ating mapapahaba pa ang case doubling time at saka kung mas mapaghahandaan pa natin ang ating mga critical na mga pasilidad katulad ng ating mga ospital, ng ating community isolation facilities, and of course, gusto rin natin na marating natin yung mataas na testing capacity para handang-handa na talaga tayo kung sakaling dumating yung sitwasyon na sinasabi na meron tayong estimated number ng taas na mga kaso. Yes, Pia, second question. Yes, May dagdag lang si Secretary Anyo. Why every 2 weeks yung ginagawa natin panuntunan? Ina-align din natin yan doon sa incubation period ng virus. Kaya kung makita natin na minimum natin 14 days quarantine kapag may dumarating na mga OFW. So doon din, habang ina-assess natin for 2 weeks, nasusunod din yung panuntunan natin na incubation period para nakalinya tayo at mas madali tayo makatake ng action. Sapagkat kung susundin lang naman talaga sa ECQ na hindi ka lalabas ng bahay ng 14 na araw, kung may virus man sa katawan mo, magmamanifest na yan at mamamatay na rin yan. Kung hindi naman ikaw ay mapupunta sa tinatawag nating severe or critical, kusa namang gagaling ka at kung mild ka or asymptomatic ay mawawala yung virus. So, naka-align sila lahat sa 14 days. Kaya every time na nag-i-extend tayo ay every 14 days. Except kung talagang malala na, talagang kailangan natin katulad ng ibang bansa na talagang ginawa nila ay like in Singapore, no, hanggang June 1 yung kanilang extension. Last question, Pia. Apo, based po dun sa pag-aaral ng IATF, this question is addressed to Yusek Vergere po. Ano po yung nakikita nating epekto nung pag-relax ng quarantine in other areas sa pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa bansa? So ito yung sinasabi rin kanina ni Secretary Anyo at saka ni Secretary Galvez, no? Kapag gumawa tayo ng pagbababa or pagre-relax ng ating quarantine, kailangan we should anticipate or we should be ready kung meron tayong next wave of this infection. Nakikita natin ngayon may mga nagtatala na mga ibang bansa na nagkakaroon sila ng mga next wave of infections simply because yung kanilang mga stringent measures ay medyo nag-relax. So kaya nga sinasabi natin meron tayong new normal. Kahit na sabihin natin that we are relaxing this ECQ, we are shifting to general community quarantine, pero yung new normal natin, hindi na yan mawawala sa atin. Ito yung meron tayong mga sinasabi na mga minimum standards for health. Katulad ng kung ikaw ay papasok sa inyong kumpanya, ikaw ay worker, meron kayong minimum health standards bago kayo papasukin at makapagtrabaho uli. Kung kayo naman ay sa eskwelahan, meron tayong gano'n na mga standards. So yan yung bubuuin natin ngayon. Ito yung mga ipapaalala natin araw-araw sa ating mga kababayan. Dahil kailangan, kahit na nare-relax ang ating sinasabing mga measures na ito, meron tayong sa sarili natin at sa pamilya at sa komunidad na mananatili para natin masustain itong mga naumpisahan na natin so that we can prevent transmission further at lalong bumaba ang kaso sa ating bansa. Okay, thank you. Back to Rocky. Okay, from Malu Escudero ng Filipino Star ngayon, ano daw po ang naibigay ng tulong ng gobyerno sa pamilya ng mga namayapang health workers? May nakatanggap na ba sa kanila ng pangakong 1 million? Yusek Vergere. Yes, sir. Ito pong ating listahan of our health workers na mga nasawi at saka yun pong mga nagkasakit. Meron na po kami. Pero sa kasalukuyan po, pinagtatrabahuhan pa lang po ang mga guidelines natin ng ating Department of Budget and Management, Department of Labor and Employment, Civil Service Commission, and of course, yung kagawaran ng kalusugan. So magbibigay po tayo ng impormasyon in the coming days pag nabuo na po natin yung ating guidelines for this. Yes, back to si Trish Tejada po ng CNN Philippines. By Skype. Trish, siguro habang pumapasok ka, back to Rocky para kung meron kang huling katanungan, then we will call on Trish on Skype. Okay, Secretary, marami-rami pa itong mga tanong natin mula sa kasama sa MPC. From Choneyu Inquirer Radio, ano daw po ang kategory ng workers sa
sector ng 1, 2, and 3 na pwede nang mag-resume ng work in phases sa places na under GCG na hindi daw po kasi allegedly naging malinaw ito. Ay, already answered po kanina, no? Inisa-isa na yan ni Secretary Anyo. Paki-flash muli sa screen kung kinakailangan yung mga 1, 2, and 3. Pero next question, please. Trish. Okay. Trish Terada, please. Good afternoon po. Sir, I wish to address my question to Secretary Anyo. Sir, you mentioned earlier na we can expect stricter enforcement of ECQ. Sir, what changes are we expecting in the coming days? Paano pa po siya magiging stricter? And then yung dito naman po sa GCQ, since bawal lumabas yung senior citizens and 21 years old and below, paano po yung monitoring nito? Dapat po ba may ID sila all the time in case of random inspection po? Una-una doon sa stricter, katulad nung mga hakbang na ginawa natin itong mga nakarang araw, nagdagdag tayo ng tropa mula sa AAP at saka SAP para bantayan yung mga tinatawag nating converging areas, no? Katulad ng private and public market talipapa na kung saan ay nababiolate masyado yung social distancing at saka yung mga urban poor communities na halos marami dito ay lumalabas, nag-iinuman sa labas, nagtatambay. So dapat ay stricto na sa bahay lang sila. Tapos pangalawa, patuloy yung pag-aaresto at panguhuli ng ating kapulisan doon sa mga violators na lumalabas na wala naman talagang authority para lumabas. Para masigurado lang natin na ang mga tao ay nasa loob ng bahay, dito sa loob ng ECQ. At sisiguro din natin na magiging stricto tayo sa pag-implement ng curfew para naman din ito sa kabutihan din nila, no, na wag na silang lumabas. At yung ating mga LGUs ay may mga ipinasang mga ordinansa, pagpaparusa, pagpapato ng fine sa mga nagbabiolate. Ito lang para malaman ng ating mga kababayan na seryoso tayo dito sa krisis na to at hindi ito biro-biro lang. Pag natulungan nila yung sarili nila na magstay sa bahay, ay malaking tulong na sa buong bayan natin. Sir, Yes, din po second sa question. GCQ na pinagbabawal po yung mga senior citizens and 21 years old and below na lumabas. Paano po yung monitoring doon, sir? Should they be bringing their IDs all the time just to make sure kung may random checks po? Yes, so dapat dala-dala nila yung ID dyan. Kakatulungin natin dito yung pati mga security officers ng mga establishments ng mall at bawat lugar din ay meron tayong mga random and mobile checkpoint para masigurado natin na itong mga tinatawag nating 0 to 20 years old, itong tinatawag natin ng mga maraming activities at ito yung mga spreader, no? Hindi naman yan talaga halos naapektuhan, nakakasakit sila, pero hindi sila nagiging grabe, pero sila nag-i-spread sa mga nakatatanda. Sa atin naman mga vulnerable, no? Yung mga senior citizens natin, yung may mga health issues. Sa ngayon kasi, alam natin na lagana pa yung virus at talagang delikado pag tamaan sila. Kaya mas mabuti habang GCQ at ECQ talagang dapat sa bahay na lang muna. Okay. Sir, last question po kay Yusek Vergere po. No. Yes, go ahead, please. Yes, sir. Sir, it's really good to know that we're increasing our capacity po, nagsi-streamline ng operations, nagdadagdag ng facilities. But how is DOH addressing yung problem po with health workers? They say they're more overworked than ever po. And paano po yung response sa pagtawag po natin for more applications ng health workers? Yes, we recently had the emergency hiring, no, based on the Bayanihan Heal as One Act. Meron po tayong nakalagay doon na merong emergency hiring at pinapayagan tayo. So ngayon, meron na po tayong 857 na workers na na-hire na natin, nasa proseso na, at ilalagak natin doon sa mga pangunahin nating ospital dito sa National Capital Region, katulad ng Philippine General Hospital, Lung Center of the Philippines, Jose N. Rodriguez Memorial Hospital, at iba pang facilities sa NCR. With regard to their shifting, yung kanilang haba ng pagtatrabaho, isa yan sa rekomendasyon sa atin ng mga Chinese experts na dumating dito nung isang linggo, at sinasabi nila na para daw mas maging
maingat tayo sa ating mga healthcare workers, we should be able to shorten their shifts para mas less ang exposure, mas maraming pahinga ang ating mga healthcare workers. So isa yan sa tinitignan natin na maging policy recommendation also for us to operationalize in the different facilities here in the country. Okay. Back to Rocky Thank you for po. our last question. Yusek Rocky? Secretary, pasensya na po pero may tatlo pa kayong tanong. From Rose Novenario ng Hataw, with the directive of PRRD to intensify counter-insurgency operations, paano po magiging ligtas ang mga magbabalik probinsya? Siguraduhin natin na magiging ligtas yung ating mga magbabalik probinsya sapagkat ang ating namang armed forces at Philippine National Police ay mga trained at skilled na mga tao, lalong-lalo na sa pag-respect sa human rights. Ang kanilang pong tinatawag nating proficiency in combat ay talagang para sa mga kalaban lang. Ang ating armed forces at PNP ay talagang mga champion of the people. Kaya wag pong mag-alala yung mga magbabalik probinsya. In fact, kasama din po natin ang ating uniform services sa kahit sa paghahatid at saka sa pagsisigurado na sila ay ligtas. So in fact ay malaking bagay din talaga kapag mabawasan ng tao dito sa Metro Manila at bumalik yung mga tao sa mga kanayunan para makatulong sa lalo na sa ating agricultural production. No? May mga mungkahi kagabi kung paano matutulungan, mabibigyan ng livelihood, pati collective farming ay napag-usapan. So maganda po itong programa na inilahad ni Senator Bongo at susuportahan po namin yan. Again, I will assure na mapoprotektahan po natin yung mga taong uwi ng probinsya. Babasahin ko lang po ang isang mensahe galing po kay Senator Bongo. Ang Balik Probinsya program is not for right now. It is a long-term plan to encourage them to go home. So meaning livelihood, etc. Hindi ito immediate. Long-term plan. Hindi ito hakot agad ASAP. Kung ECQ, hindi ka basta-basta hakutin at pilitin ipasok sa GCQ area. We will respect the ECQ or the GCQ guidelines because existing pa po ang COVID-19 and that is our primary purpose to manage. Para lang po ma-manage ang expectations dun sa gustong sumapi sa Balik Probinsya programa ni Senator Bongo. Now, siguro last question na, no? Kasi medyo nakakaya sa ating mga panauhin. Baka naman malabag ang karapatang kumain ng tanghalian dahil ngayon po ay 1:23. Opo. Baka Secretary, po kailangan siguro akong po, gamutin ni Yusek Vergere kung hindi pa po ako kakain soon. So yes, last question. Tanong po ito ng netizen. Mula po, paki-clarify daw po, I think kay Secretary Anyo po ito, kung under Category 4 po ang PCSO at PAGCOR, na bawal din ba mag-operate under GCQ? Yun po yung tanong nila. Yes, kasama yan sa Category 4, no? Yung gaming, kasama even sports, nandoon. Sa ECQ ay hindi pa talaga yan po pwedeng mag-operate. Pero doon sa GCQ, may mga panuntunan doon, pwede na, kung ilan din workforce, kailangan susundin lang din yung mga nakalagay na panuntunan doon, especially yung minimum health standards. Okay, maraming salamat, Yusek Rocky. Napakadami po nating paglilinaw na nakalap dito sa ating mga bisita. Siguro po ngayon, pwede na nating gawing regular ito na kasama natin ang mga pangunahing miyembro ng IATF. Sa ngayon po, kasama po natin ang DOH at yung mga nagpapatupad po ng ECQ, ang Department of Interior Local Government at ang Chief Implementer ng ECQ. Siguro po sa susunod na mga press briefing, araw siguro ng Wednesday o Biyernes uli, isasama naman natin ang economic team para sa inyong mga katanungan na may kinalaman sa ating ekonomiya. So ngayon po, ako po si Spokes Harry Roque, nagsasabi na bagamat napakahirap po talaga ng desisyon na ginawa ng ating presidente, naintindihan po namin, naiinip na kayo, gaya ng naiinip na rin siya, pero wala pong alternatibo. Kinakailangan ipagpatuloy ang ECQ dahil ulitin ko po, ito lang po ang tanging pamamaraan para mapabagal ang pagkalat ng sakit na COVID-19 habang pinaghahandaan po natin ang paggamot sa mga posibleng magkasakit dito. So hanggang sa susunod po nating briefing, Philippines, keep safe and thank you to our guests and maraming salamat sa inyong lahat. Okay, salamat po Secretary Roque.